Oink oink oink! Meryl here! Welcome back to my channel, and for today's vlog, kung makikita nyo naman, naka full face makeup tayo kasi I created a makeup look na feeling ko very Enchanted Kingdom-ish. So if you've been following me on my Instagram account, which is @maleficent, na ilalagay ko na lang dito sa screen, I've been a fan of Enchanted Kingdom ever since. So if hindi nyo alam, nag-work ako with Enchanted Kingdom as an accounting assistant for 2 years and part-time na performer. Yes, performer. Kahit nahiwalay na ako sa Enchanted Kingdom or kahit wala na ako sa Enchanted Kingdom, I see to it na masuportahan ko pa rin sila kasi hindi ko alam, basta masaya lang ako sa Enchanted Kingdom, and ayun, ever since, lagi ko na silang sinusupport sa mga promos and everything, so kailangan share tayo, ganyan. And then pag anniversary nila, pumupunta kami, and minsan every weekend nandun ako para to show my support, and if may events, nagpupunta din ako. So, last October 19, nag-celebrate ang Enchanted Kingdom ng kanilang 24th year anniversary. Yes, kasing age ko na si Enchanted Kingdom, and if tinatanong nyo kung ba't lagi ako nandun, ayun nga, bukod sa malapit siya sa amin, I'm so attached to the Enchanted Kingdom and Eldar, so kaya lagi ako nandun to support Enchanted Kingdom. Honestly, wala talaga akong plan mag-vlog kasi nahihiya ako kasi nga nandun yung mga influencers and vloggers, and syempre hindi naman tayo super sikat, and shoutout nga pala sa 342 kong subscribers na tatawagin na natin sila ngayong Oinkers! Yes! May tawag na sa subscribers! Wag ka! Okay, so ayun. So, isi-share ko sa inyo yung mga kaganapan sa Enchanted Kingdom last October 19 sa kanilang 24th anniversary. And if you wanna know what happened then, please keep on watching. So, here are some of the people that I met during the event. So, first is Janina Chan. Si Janina Chan, idol ko na siya nung ano pa lang, nagmo-model siya sa Candy Mag. But now kasi host na siya, and marami na siyang events na hino-host. And I think part-time vlogger din siya and influencer. So, ito yung video clip namin. Sobrang idol na to from Second person na na-meet ko is si Vince Van Dorpy. If you don't know him, he's also a vlogger. And ito naman yung video clip namin. Tapos na-meet ko din si Doc Aura, yung sa PBB. Friend siya ni Baninay, and eto siya. Hello, picture naman po. Thank you po. Fourth on the list is si Baninay. Na-meet ko rin siya, so Naman po kayo sa vlog. Picture na din po. ito yung pinaka oh my gosh moment ko sa lahat. As in, buong araw na to. Kasi itong taong to, super crush ko siya nung Tumblr days pa lang siya, nung nagpi-pick up lines pa lang siya. Crush na crush ko yan, as in high school pa lang yata ako nun. So, ilang years ago na yun. So, may time na nag-stop siya kasi nga nag-aral siya. And then, alam mo yun, syempre, as you grow old, hindi na ganun ka-intense yung pagpapapansin mo sa kanya, yung ganun. Pero syempre, alam mo yun, tuwing makikita ko siya sa vlogs, ganyan, ang saya ko pa rin. Parang bumabalik yung time na, oh my gosh, crush na crush ko talaga to, ganun. So, dati kasi nawalan ako ng pag-asa na mamimit ko siya ever. Kasi dati pumupunta-punta lang siya dito sa Pilipinas. Kasi nga, nagme-meet and greet siya, tapos may mga shows siya dati sa GMA, ganyan. Pero wala talagang moment na na-meet ko siya ever. So, nung dumating yung time na to, hindi ko inaasahan na, oh my gosh, para akong feeling high school. Tapos sobrang bait niya pa, tapos parang kung sino siya sa screen and sa YouTube, yun din siya in real life, gano'n. So, and ladies and gentlemen, ito si KIMPOY Feliciano. Oh my gosh, my high school heart. Sir Kimpoy. Hello! What's up guys? KIMPOY FELICIANO. Subscribe kayo sa channel niya. Ang tagal ko ng crush to. Tumblr days pa Kailan lang. nag-start? Tumblr days pa lang. Tumblr days, Uy, pinapalo kita. Pitus pa ako nun. Uy, grabe ka. Uy, pahag naman. Okay, so nag-gig din doon ang Itchy Worms, and shocks, muntik na ako maiyak sa di na muli. Ala, ang arte. So, ayun, marami naman silang kanta. I think 3 to 5 yan.
rin ang Ben and Ben Live. And gosh, buti na lang hindi tayo naiyak sa katang isip, girl. Pasensya ka na! Sinare ko lang naman sa inyo ang mga kaganapan sa Enchanted Kingdom nung kanilang 24th anniversary, and I hope you enjoyed watching the clips. Hehe. Sobrang putol-putol talaga siya kasi yun nga, wala akong plano sana mag-vlog. Pero since naisip ko, oh my gosh, this is Kimpoy, I cannot not upload this on my vlog. So, ayun, ginawa natin ang paraan. And that's it for this video, and I hope you learned something new from me today. Please don't forget to hit like if you like this video, comment down below your suggestions, reactions, and recommendations. And please don't forget to hit the subscribe button down below. This is Mariel saying goodbye, and may your kilay always be pantay. Bye, oinkers! See you on the next vlog!